Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua at ito na po ang ating initial update, special coverage ng kabubuo lang na bagyo na si Rai. Yan po international name at isa na po siyang tropical storm at kasalukuyan ay nagbibigay ito ng pangamba sa malaking bahagi po ng Hilagang Mindanao kasama po ang Kabisayaan at Palawan. Gayon din po dito sa Kabikulan, medyo alarming din itong system na ito dahil konting pag-akyat lang nito, bibigyan kayo ng malakas na ulan dito sa ating lugar. So, kailangan tutukan natin itong bagyong ito, particularly sa possible na landfall niya sa darating na Huwebes at Biyernes. So, ito po yung latest update natin, Tagalog version, ngayong gabi ng Lunes, ika-13 ng buwan ng Disyembre. At medyo bad news po ito sa mga kababayan natin at nakakawa po mga kababayan natin kapag naapektuhan itong medyo lumalakas po na bagyong si Rai. Kapag nasa labas pa po siya ng PAR, nasa longitude 140 o 139 na yun, pag pumasok po siya ng PAR, bibigyan po ito ng pangalan as Odette. So babantayin po natin ito closely. At ang mga kababayan natin sa nanonood na yon from Visayas, particularly sa Cebu, Bohol, Negros, Panay, gayon din po sa may Leyte, Samar, and Northern Carga area, medyo malaki po ang kanyang circulation as of this time. Umabot po ng 800 kilometers yung kanyang diametro, yung rain area, at umabot po ng 500 milimetro ang dalang bigat na ulan nitong bagyong ito. Although gumagalaw siya, may mga estimates po tayo na sa 200 to 400 millimeters ang inaasahan pong ulan na ibabagsak po dito sa malaking bahagi po ng Northern Mindanao, Visayas. At mamaya papakita namin sa inyo ang mga possible rainfall potential nitong system na ito. Now, ito po yung fast animation. Okay, punta natin dito. So, kitang-kita po ninyo ang kanyang pag-develop sa nakalipas na 24 oras. At isa na po siyang, gaya sinabi ko, tropical storm. Yung kanyang hangin ay naging 65 km bawat oras na po. Ang bubugso hanggang 85 km bawat oras. At ito ay mabilis na lang kumikilos, pakanluran, hilagang kanluran, sa bilis na 24 km bawat oras. At inaasahan po itong papasok ng Philippine Area of Responsibility bukas po ng early evening or late evening. Depende po sa kanyang pagkilos. At dadaanan din po ito ang Republic of Palau bukas po ng hapon hanggang early evening. So inaasahan po ang mabagyong panahon sa bahagi nito ng Palau. At once na pagpasok nito, almost a typhoon na po siya dahil yung kanyang forecast winds ay nasa 110 km bawat oras malapit sa kanyang gitna. At dito po sa Bicol ay yung mga ulan na experience natin sa nakalipas na 24 oras simula po noong Sabado. Ito po ay dulot po ng shear line, okay? Dahil yung buntot ng isang frontal system na nagsisimula po dito, pag ganito po yan. So, maabot dito sa atin. Although, nagiging diffused na po siya as of this time. Pumapalit na yun yung usual po na may hinang amihan, okay? Although, pagdating ng paglandfall niya dito, mayroon na naman pong panibagong surge ng amihan na lalo pong magpupush ng bagyo para hindi ito umakyat. Okay? So, yan po ang medyo delikadong situation natin, particularly sa may Visayas at Mindanao na matagal na rin na hindi nadadaanan ng bagyo. Yung mga malalakas like Frank, 2012, Yolanda, ang pinaka devastating na system ever to hit the Visayas, at ito naman po ang forecast ay posibleng nasa category 2 or 3. Mataas na po yung 3, 185 o pataas, o siguro ano rin po ito, medyo devastating po itong mga weather systems ng ganitong kalakas. Okay? At babantayin po natin yan the coming days, lalo na bago po mag-landfall. So, mag-prepare po kayo mga kababayan natin dyan sa Visayas at Mindanao, at medyo delikado po itong weather system na ito. Ito po yung zoom in satellite animation. So, makikita po ninyo ang pag-develop po ng kanyang central dense overcast. Ibig sabihin, nandyan po yung pinaka-center na hangin niya. At papalapit ng papalapit ang kanyang paglakas
para makagawa ng isang mata. Okay? So, yan po ang pinapakita niyo ng satellite. At medyo malaki po ang kanyang sirkulasyon. At medyo nakakaawa na yun dahil panahon ng La Nina, na yun nga, kahit walang bagyo, umulan sa iba't ibang bahagi po ng Pilipinas, ano pa kung tumawid itong system na ito, mas grabe po ulan na pwedeng ibagsak nitong tropical storm na ito. Okay? So, please prepare dahil po medyo mabuti na yung resilient tayo kaysa yung mabigla. May nakarinig tayo mga news reports na handang-handa na daw mga kababayan natin dito sa Kabisayaan sa pag-approach nitong bagyong ito. At ito po yung ating Stormwatch number 2 na tracking na inisyu natin kaninang alas 5. Kung i-zoom natin yan po, papasok po siya ng PAR bukas po ng gabi or late tomorrow evening. At bibigyan po ito ng local name as Odette. At ito po ay mag-accelerate towards the west-northwest. Ang pinapakita po dito, ang possible landfall area ay ang bahagi po ng Surigao del Norte, either sa may Siargao, Dinagat Island, o sa may northern coastline ng Surigao del Norte ang kanyang landfall. May possibility rin po mag-landfall sa may southern most part ng Leyte. So mag-iingat po tayo. That will be between 8 p.m. to 10 p.m. Huwebes ng gabi, December 16. So, iyan po ang unang landfall. And susunod po dyan ay ang Bohol or southern tip of Leyte. Mga morning na po yan ng Friday habang tumatawid po siya ng Bohol Sea sa early morning ng Friday. Then, bago magtanghali, mga 11, dadaan po yan sa may just south of Cebu City. So, ang kababayan natin sa Cebu, Bohol, okay, mag-ingat po dahil po nasa loob po kayo ng damaging winds, destructive winds of up to violent winds, okay? Dahil po ang gustiness nito pwede umabot ng more than 140 or 50 kph. So, medyo madistroso po itong weather system na ito. So, yan yung mga times na inaasahan. Morning po yan ng Friday bago magtanghali. Then, hapon, nasa vicinity po siya ng Central Negros, okay? So, yung areas po like Bacolod ay maapektuhan po nitong damaging winds ng system na ito. Then, also, kasama din po ang Guimaras at Iloilo, southern portions ng Panay. Mag-ingat po kayong lahat dyan dahil medyo covered po ang Central at Western Visayas ng kanyang damaging winds bago ito tumuloy sa bahagi po ng Cuyo Island. And that will be early morning on Saturday. So, Saturday evening, dito po yan sa may southern part ng Panay. So, mga kababayan natin sa Iloilo, Guimaras, mag-ingat po kayo, maghanda. Dahil po medyo damaging po itong typhoon na ito, itong potential na typhoon. Potential pa, hindi pa po siya full-blown typhoon. But by the looks of the satellite photos, kanyang development, malaki ang possibility na mag-reach niya ang typhoon intensity. Let's hope na hindi siya lumakas pa ng lalo, yung tinatawag nating rapid intensification dahil po may possibility po na lumakas pa ito na lumakas. May mga wind models na umaawat po hanggang 220 po ang kanyang possible na i-intensify. Okay? But sabi ng mga forecasters like yung sa Joint Typhoon Warning Center, yung kanilang meteorological discussion, sinasabi nila na masyadong mataas as of this time of the year dahil nga meron tayong amihan, medyo lumalabig ng panahon, but take note, we are on a changing climate, okay? Dahil nga, kakaroon tayo ng global warming, lalo umiinit ang mga temperatura ng dagat, so hindi natin alisin ang possibility na maging super typhoon kasi dahil sa init nga, ang bilis ng mga developments nila. Okay? So, ingat po, let's pray na sana po hindi ito lumakas. Pero yung kanyang coverage, tingnan niyo. Paglabas po dito sa Sulu Archipelago, ay lalo po siyang lalaki. Dadaan po sa may Cuyo Island. So, expect po ang grabing effect nito. Yung hangin, yung tropical storm force winds, mag-expand pagdating niya po sa may northern Palawan. Dadaan po ito sa may malapit po sa El Nido. So, mga kababayan natin sa El Nido, sa Cuyo, sa may north of Puerto Princesa. Kasama rin ang Puerto Princesa, may mga possible tropical storm force winds of up to 100 kph na hangin. But yung El Nido
ay damaging o devastating o violent winds ang inaasahan. More than 100 o 130 kph ang pagbugso na pwede makanasan nila. Okay? Last time naka-experience silang ganitong lakas ng hangin ay yung bagyong si Yolanda. But let's hope na hindi naman po ganyan kalakas. But yun nga pinapakita ng computer models. Mabuti na yung maghanda tayo. As early as of now, we have 3 days to go bago po ito makaka-apekto sa Surigao and 4 days to go bago maka-apekto sa bahagi po ng Kabisayaan. Now, take note of the area of uncertainty o yung cone of uncertainty kasi itong area po ng Davao kapag nag-west, delikado din po. And ang pinaka-outer northernmost part ng cone ay ang Bicol region, lalo na ang Naga City. Although nasa 0% ang strike probability, itong areas na dadaanan niya nasa 80 to 90% na yun ang strike probability base po sa European model forecast. So, mataas na yun po yan. So, mabuti mag-ingat po tayo. Ang Naga, on the lookout tayo dahil po if ever magkaroon ng sudden shift pataas, baka makapasok tayo sa tropical storm force winds, mga 75 to 100 na bugso. But so far, sa latest na yon, ito, papakita namin sa inyo, ito po yung wind accumulation, ito po yung magiging hangin habang dumadaan ang bagyo sa Visayas for the next 5 days. So, kita ninyo, yung puti na yan po yung winds na more than 140 o 150 kph na bugso. Okay? So, medyo panganib itong mga areas na ito ng Kabisayaan. Mga key cities sa Kabisayaan. Mag-ingat po tayong lahat yan. Dito naman po sa may Eastern Visayas, Masbate, Northern Panay, Romblon, ay posible magkaroon ng winds of up to 75 to 80 or 90 kph. While dito po sa Kabikulan, expect natin ang winds na 30 to 60 kph. Pwede rin umabot ng 70 kph dito po sa may coastal areas po ng Albay at Sorsogon. While the rest ay nasa 30 to 65 kph po yung bugso ng hangin. Kombinasyon na po ng amihan at yung dulong bahagi ng kanyang sirkulasyon. Okay, Metro Manila, ganoon din po, pwedeng umabot ng 20 to 50 kph ang hangin, bugso. So, mag-ingat po tayong lahat. Okay? Since 3 days left pa, o 3 to 4 days, medyo may mga tweaks pa yan sa tracking niya. So, malalaman po natin yan pagbalik natin bukas sa ating latest update. Lalo na po si Miyerkules hanggang sa paglandfall niya. Ito po yung multi-model diagnostic comparison when it comes to the intensity forecast. So, nakikita po natin, majority of them ay nasa between 120 kph to 160 kph. So, yan po ang forecast na yon ng mga agencies na lakas bilang isang category 1 or 2 na typhoon. May dalawang model dito, yung HWRF at yung CTCX, Pwedeng umabot po siya ng 120 to super typhoon intensity, pero so brief, bagsak kaagad siya dahil magla-landfall. So, anything is possible with this kind of climate change, kaya on the lookout tayo sa possible intensification itong system na ito. Babantayan natin ito kasi kung titingnan natin itong oceanic heat content, ito po yung init o yung boost sa mga intensity ng isang bagyo kapag dumadaan sila dyan dahil sobrang init po yan. Dito na yun sa may silangan ng Mindanao, yung area kung saan dadaan yung bagyo, may isang area po dito umaabot ng 75 to 100 kilojoules yung kanyang energy na pwede mag-impact para lumakas itong bagyong ito. So, ito po babantayin natin. Although hindi naman masyadong mapula gaya nito dahil nung dumaan si Yolanda, dumaan siya dyan, lumakas ng lumakas. So, pantayin po natin. Although dumadaan na yun siya na hindi naman masyadong mainit for the next 2 days. So, let's wait and see. Nag-update po ito every 6 hours. So, hopefully, mag-yellow siya o mag-green para hindi na siya tuluyang lumakas. So, very crucial po itong oceanic heat content ng isang na makaka-apekto po sa lakas ng isang bagyo. Samantala sa ulan, ito po medyo nakakangamba dahil po baka mag-cause ito ng mga major flooding po sa malaking bahagi po ng Northern Mindanao, Visayas, kasama din po ang Kabikulan dahil affected po tayo ng pinaka-outermost circulation dahil sa paglalaki ng kanyang circulation na yun. At ito po yung 3 days hanggang Wednesday ng umaga, may mga inasahan pa rin ng mga ulan sa Kabikulan dahil po sa amihan,
mahinang amihan at yung shear line, while yung outer rain bands ng bagyo ay nasaan makaka-apekto na sa Eastern Visayas at Northeastern Mindanao, yung Caraga area, pagdating po ng late Wednesday. Kaya medyo nakita nyo, namumula na po yan. That's heavy rains, okay? Gayon din po itong area po ng Cagayan Valley dahil po sa amihan. I-move natin hanggang 5 araw hanggang sa pagdaan ng bagyo hanggang Sabado. So makikita nyo dito, itong area po ng violet, ito po ay heavy to extreme rainfall or intense rainfall around more than 100 millimeters ang 24-hour rainfall niyan. Pwede umabot ng 400 o 500 millimeters depende sa galaw ng bagyo ito. Ang Bicol region, hindi tayo ligtas. Mayroon din tayong ulan na inaasahan. Posibleng mga 100 up to more than 100 millimeters ang inaasahan sa isang araw. Dahil po yung ulan na ito ay sa panahon ng pagdaan ng bagyo. At gayon din po dito sa may Cagayan Valley at silangan bahagi po ng Luzon. May mga possible pong malalakas na ulan din na pwede umabot ng lampas 100 milimetro dahil po sa hanging amihan at yung shear line. So, mga kababayan natin dito sa Visayas, Palawan, and Mindanao, mag-iingat po tayong lahat. Please take note of this caller dahil medyo malalakas pong ulan na ito. This will cause some flash floods sa mga areas po na dadaanan itong bagyong si Odette. Okay? Prayers lang po ang kailangan natin para hopefully may miracle na mangyari. Sana hindi na po siya lumakas. So, ito po yung lahat ng tracking ng Asian agencies. So, they all agree Thursday night o late Thursday night ang landfall dito po sa may Surigao, Siargao at Dinagat Islands. Okay? While across the Visayas naman po, Bohol, Cebu, Negros, or southern Panay, also southern part ng Leyte pag umakyat ng bagya, ito po yung mangyayari whole day Friday. Okay? Early morning ng Sabado, nandito po siya sa may Sulu Archipelago, dumadaan po sa may Pamalican Island, sa may Amanpulo, gayon din po sa area po ng Cuyo Island. Mag-ingat po kayong lahat yan. And dito rin po sa may Northern Palawan, lalo-lalo na sa El Nido, may mga possible typhoon force winds na inaasahan po dyan. Okay, dahil dadaan po dyan sa inyo morning ng Sabado. So, please take all necessary precautions. Ito po yung computer model. So, wala pa rin pagbabago. All points across the Visayas and northern portions ng Caraga at affected din po ang area po ng Mindanao dahil po medyo umabot po ng 800 kilometers ang diameter nitong bagyong ito. So, kailangan natin mag-pray. Sana po magbago po ang direction nitong bagyong ito. Let's hope na hindi po ito magkaroon ng mga casualties. Ang maganda na yun, naghahanda na po lahat ng mga kababayan natin. Dahil na po they've learned their lessons nung dumaan si Yolanda at mga iba pang mga bagyo. So, ingat na po sila. Makaka-prepare po sila ng maaga dahil po sa papalapit itong bagyong ito. So, tomorrow, babalik ulit tayo hapon o gabi. Magbibigay tayo ng latest update dito po sa bagyong si Odette or international name Rai. At we will keep you updated all the time hanggang sa paglandfall niya. Don't forget to follow our channel, Mr. Typhoon.tv. Sa YouTube po yan. At sa ating Facebook page, mrtyphoon.com. At sa ating website, typhoon2000.ph, typhoon2000.info sa mga latest advisory sa bagyong si Odette. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Let's pray hard na sana may milagro pang mangyari. Mag-change in direction, humihina. So, anything is possible. At be hashtag Typhoon Wiser. At maging wise po tayo enough para ma-defeat natin ang mga weather systems na ito. And good evening sa inyong lahat. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.